Hello guys! Welcome back to my channel. Kung gusto nyo makita kung paano ko ginawa ang soft glam makeup na ito, just keep on watching! Ayan guys, let's start! First step talaga is mag lip scrub. Yung lip scrub, tinatanggal niya yung mga dead skin ng lips nyo para pagkapahid nyo ng lipstick later, talagang very smooth na siya. So, stay ko lang yung lip scrub ko and then last part na yan mamaya yung pag-lipstick ko. So guys, of course, na-clean ko na yung face ko, nag-facial wash na ako. Hindi naman ako lalabas ngayon guys. Wala naman akong pupuntahan. So, hindi na ako sa sunscreen. But then, very important guys, please use a sunscreen pag lalabas kayo ng bahay, especially kung maaraw. Of course, para may protection tayo sa UV light na galing sa sun. Maganda kung pili kayo ng sunscreen, yung at least nasa let's say 50 pataas na sunscreen para talagang protektado yung mga face natin. Isusunod na natin yung primer. Ang gagamitin ko guys na primer is yung Maybelline Face Studio nila. Sabi dito with sun protection, which is good. May SPF 8 siya. Ayan. Foundation na tayo guys. So, Maybelline na Super Stay 24 Hours Full Coverage Foundation. Diba? Hindi natin kailangan ng mga mamahaling makeup products sa work. Para budget friendly lang tayo. Ayan. Tapos, damp sponge. Pangit ng sponge ko. Ganda niya guys, oh. Yung coverage niya. Kita nyo, natakpan niya lahat ng ano ko. Yung redness ko dyan, yung mga scars ko from the pimples. Nag-flawless na ng konti. Natakpan na yung mga dapat matakpan. Next is concealer. Age Rewind na from Maybelline. Eraser Dark Circles. Lagi kong sineset ng powder yung nilagyan ko ng concealer guys para hindi masyadong manotice yung mga fine lines dyan, under the eyes. So, ang gagamitin ko is yung Nyx Can't Stop, Won't Stop na setting powder nila. Sige, gamitin na lang natin itong yung sponge na ginamit ko kanina. Basically, kung saan nyo lang nilagay yung concealer, doon nyo lang ilalagay. Yun lang ang isa-set ninyo guys. So, today, gagamitin natin is Maybelline Tatto Brow. Ito yung brow pomade ng Maybelline in the color medium brown. Lagi kong binabrush up pataas guys para magmukha siyang mas natural. And I believe set na natin yung ating under eye. So pwede na siyang brush off.
Normally, gusto ko pang medyo mag-brighten ng konti pa yung aking under eye. Sometimes, pag puyat ako, dinadagdagan ko pa siya ng Maybelline Fit Me. Pressed powder siya sa color na 230. So, ang nilalagyan ko lang is yung nilagyan ko lang din ng setting powder kanina. So, under eye ko lang siya dyan. Yan. Para medyo mag-brighten pa siya ng konti. Yan. Pansin nyo guys yung difference. Isa-set na natin yung ating buong face. Gagamitin ko ulit is Maybelline Fit Me in the color light medium. So, magbo-bronzer na tayo guys para medyo sun-kiss ang ating color sa ating face. So, ang gagamitin ko ngayon, to guys, paubos na kasi this is one of my favorite. Deep Cool na 300. Maganda yung medyo pagkatan ng color nito. Then, blush on. Gagamitin ko ngayon is yung L'Oreal na blush nila in the color Peach Blush. Okay na guys! Ito tayo sa eyeshadow. Nyx na eye palette nila. So, siguro ang gagamitin ko guys itong color na to. This one. Para siyang mauve na color na medyo glittery siya. Pero of course, ito muna ang aking pang-prep sa eyelid. And then, ito lang. Okay? Sisimplihan lang natin. Tapos gagamitin ko na to guys. Itong color na yan. This one. Start natin dyan, sa gilid dyan. Lalagay din ako dito sa baba. And then, maglalagay tayo sa inner corner ng eye natin. Ito yung medyo glittery siya. Magmamaskara na tayo, then lipstick. Maybelline na the Falsies. Kalimutan ko pala guys, maglagay ng brow gel. So, ang gagamitin ko ngayon na brow gel is from Maybelline again, yung Maybelline Brow Fast Sculpt Gel Mascara. So, again, pag ganyan yung stroke ko, tsaka pataas. Pag ganyan, pa-opposite ng direction ng hair. Yung banda lang dito, yan. And then, pagdating dito sa gitna, sinusunod ko na yung direction ng eyebrow hair ninyo dyan. Yan. Diba? Mas parang medyo natural yung dating. And then, lipstick. Maybelline na Super Stay Matte Ink. Yan. In the color Seductress. Ooh, Seductress. Okay. Diba, nilagay natin kanina yung lip scrub. So, ginagawa ko, ayan karang, para mawala yung mga dead skin ng lips ninyo. Ayan. Pagkatapos nyan, nilalagyan ko pa rin siya na lip balm. Gagamitin ko ngayon is, kahit anong lip balm naman meron kayo guys. Itong Carmex Watermelon. So, pagkapahid ko ng lip balm, tissue, ba-blot ko siya. And then, ready ka nang magpahid ng lipstick.
So, magsa-setting spray na tayo. Normally, nagsa-setting spray muna ako before maglagay ng highlighter. So, ang gagamitin ko ngayon is L'Oreal, yung Shake and Glow nila. So, ayan guys, mag-highlighter na tayo. So, gamit ko is Maybelline Master Chrome. And guys, tapos na tayo. So, gagawin ko lang yung hair ko and magkakabit lang ako ng false eyelashes. Okay? I'll be back! Sana guys, nagustuhan nyo ang video na to. If you do, please don't forget to like and subscribe. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please do, pakiclick lang po yung subscribe button para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Thank you, bye!